Ni, bak. Ni imagine eh. Tapi pa panan na nga ta. Ayun niya. Nakaw. Ni may loves kumita to. Paparan na nga tato ng ampang. Nakaw, naspagan George. Saktong-sakto pala sa akin ang jersey ni Baaka. Napaka-presko pa. Makapaglakad-lakad nga muna. Ops! Saan ka pupunta? Diyan lang ate, maglalakad-lakad muna ako. Ang init-init, maglalakad-lakad ka? Eh wala naman kasing magawa dito sa bahay ate. Tapos mo na ba mga gawaing bahay? Oo naman ate, ako pa. Teka lang, kaninong jersey yan? Ah, eto ba ate? Binigay lang sa akin. Tumalikod ka nga! Kay Baak yung jersey na yan ah. Bakit nasa'yo? Eh binigay sa akin to ni Baak ate. Sure ka? Bakit naman binigay niya ang jersey niya? Di ko lang alam ate. Siguro nakikita niyang mahilig ako magsuot ng jersey kaya binigay niya. Mag-ingat ka. Baka may makakita sa'yo na suot-suot mo yan. Ba't naman ako mag-iingat ate? Ay basta, pinapaalalahanan lang kita. Hay nako ate, kung ano-anong iniisip mo. Concern lang ako sa yading. Alam ko naman yun ate. Sige, dyan ka na, maglalakad-lakad muna ako. O sige, basta wag ka masyadong lalayo ha. Ang daming manyakis dito. Yes ate, sige dyan ka na. Nice. Oh, gusto sa barang ubingan, gumarampang samot to no. Bak, mabali na din eh. Andres, Tay bak. awan ti sa bali nga pabasuli ko. Numadi nga si kalang. Tay mo nang bak. Amini mon. Sikatin na nga lagi jersey nga nakasalapay. Ukis ti sabam, pag ano mo ta jersey, nagat baak. Pabasulan na pa yung nagala. Gan ano kano? Si kalang mit amok nga mangala oreha mo kanya. Uy bak, uri kastuyak, amog pakada ng mga laak. Sino kumamit ti mangala? Kalang mit ti mapanji balay. Kapay ni Mayla, madi pa mapan di balayaw. Bapa mo na ni Giar. Hindi mo say. Makapabasol ka mo, ansag. Kakaiso na nga jersey, mapukaw pa'y. Kasang nga pinagbiagay. Ni, bak. Ni imagine eh. Tapi pa panan na nga ta. Ayun niya. Nakaw. Ni may loves kumita to. Paparan na nga tato ng ampang. Nakaw, naspagan George. Kaw, Sara kay Duwan. At ati pagbagada nga wan, Russia versus Ukraine bak. Dami kong makakasalubong, ito na naman. Hay nako, nandito na naman to. Teka lang, bakit suot niya yung jersey ng Baak ko? Bak, tabla Ginny. Ni, apisot ni may jersey. Hukis ti sabanan. Iso na may gayam tinangala di jersey. Tam. Tapos sakti pagpapasulam. Sorry mita, mo nga raw. Hoy, ikaw! Halika nga dito! Bakit? Ikaw ang may kailangan, ako ang lalapit. Ano ka, sinuswerte? Bakit mo suot-suot yung jersey ni Baak? Data Bak, magrugitigiran. Andres, kadwa anak, baka dati mangyari kanya daw. Ay na, bayaan, magbuya talatan. Eh ano naman kung suot ko yung jersey ni Baak? Pakialam mo, bakit? Sino ka ba? Ako lang naman yung girlfriend ni Baak. So what? Eh ano naman kung ikaw ang girlfriend ni Baak? Di hamak naman na mas maganda ako sa'yo, no? May
maganda bang boy, Tom? Inang, kawatan ni may labs baak, tugsara na ni may lamaw. Kasano pa maya Andres? Baka numapanakit dyan, makaungit ka niya ni my loves ko. Kung bahala ka dito na, hindi kang panunot, tagsabong na gitan. Ulitin mo nga yung sinabi mo. Eh, ba't ko pa sasabihin nasabi ko na? Kung makapagsalita ka, ano bang gusto mo? Ano bang gusto mo? Suntukan? Ayoko ng suntukan, gusto ko sabunutan. Ah, ganun ah. Sige, pagbibigyan kita. Tatambag! Fight! Katarse! Kitchen! Katarse! Katarse! Apo, si kayo bahala kin ni my loves ko. Ano? Fight na. Ikaw na yung unang sumabunot. Sige, ikaw na mauna. Lapit ka. Hoy! Bumalik ka dito. Takot ka naman pala eh. Eh? Sige, Bella! Taray ito kang timamaya! Pisti sa baman Andres, apay sinuti kam-kampiam kanya daw. Awan, bahala na mo ito na. Bagkatanda kita na mudara rami dundaan. Di tala na asikin ni my loves ko. Umpay nga masi ako. Apay sagati yung mapa din may labs mo. Wala ka naman pala eh. Sa susunod, wag mo ako nga hamunin. Nice. Ang tapang pala nun. Akala ko masisindak ko. In the winner is Emma, the great no great. Sa bam, nayatang kapay, nagapadala nga ruday. Uwampay, kung naragsakan na garaw, tatala makabuyat kasi baak. Taka man lang, di ka lang makasikin ni my loves ko. Ang bahay, papanamon. Mapan ko katungtungin ni my loves ko. Sige, kapananon. Madi ka pagpakadwakan niya ako na. Ay, madi nga talagan. Nice. Sige, bahala. Sapay lang kuma, tara dyan ni mama ni Mayla. Andres, mabalin ang akadwain. Ayaw. Sige na, Andres. Ayaw ko. Ayaw ko. Please, Andres. Intan Gusto ko may crowd. Apo, unay kami tin, Andres. Din na banda. Kuno din mo kaya mo ha. Kaya mo di ba pa? Di talat ping-ping mo, Andres. Sige raw, kiss na ko. So. Kisi sa mga mamati ka mo. Tahid din. Ano, mapanta saan? Kimapanta, Andres. Madinak talaga mati sa'yo. Kumapanta ha. Madya kaming kag nga mabakakalatan.